Magandang araw po sa ating lahat. Ngayon ay ating sisimulan ang palatuntunan para sa ikalawang virtual moving up ceremony ng paaralang elementarya ng Kayanlog para sa taong panuruang 2020 hanggang 2021 Na may temang kalidad ng edukasyon, lalong patatagin sa gitna ng pandemya. Ngayon ay atin pong saksihan ang pagpasok ng mga magsisipagtapos, Mga guro punong guro, at mga panauhin. Magbigay galang para sa pambansang awit ng Pilipinas na pangungunahan ni Ginoong Dennis Encinas, guro mula sa ikatlong baitan. Susundan ito ng panalangin na pangungunahan ni Micaela C. Lamangan, batang mag-aaral mula sa kinder, at ng himno ng Kalamba. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang mag-ibig, telas ng sinagalan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, kuyagan ng magiting, sa manlulupin, di ka pasisingil, sa nagatak tutok sa simoy at sa langit mong bagaw, ay hinatang tulang awit sa pagkayang minamahal. Ang isang ng matawag mo'y tagumpay na naghihingi, ang bituin
Sa ating minamahal at iginagalang na tagapamamihala ng sangay ng lungsod ng Calamba, Madam Susan D.L. Oribiana. Sa aming ina ng distrito, Cluster 9, Dr. Rosemary V. Magnaye. Sa panauhing pandangal, mga panauhin, mga kapwa ko guro, mga magulang, at higit sa lahat sa mga batang magsisipagtapos sa araw na ito. Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Yun ang araw na itinakda upang ating anihin ang lahat ng ating mga sakripisyo sa loob ng isang taon na may temang kalidad ng edukasyon lalong paigtingin sa gitna ng pandemya. Ang araw na ito ay hindi katapusan, pagkus ito ang magsisilbing simula ng panibagong yugto ng pakikibaka sa hamon ng buhay ng mga batang ito. Sa inyong paglisan sa ating munting paaralan, baunin ninyo ang aking paniniwala, ang paniniwala ng inyong mga naging guro na kayo ay pinanday ng panahon at handang sumuong sa anumang landas na inyong tatahakin. Tungkulin ng bawat isa sa atin na sila ay gabayan para sa kanilang magandang kinabukasan. Binabati ko kayong lahat, mga guro, mga magsisipagtapos, at higit sa lahat, mga magulang na handang-handang umagapay para kayo'y mabigyan ng magandang buhay sa hinaharap. Lalong paigtingin sa gitna ng pandemya. Alam kong hindi madali sa atin ang ating mga pinagdadaanan, sapagkat tayo ay sinubok ng isang pandemya na kung saan ay nagbago ang takbo ng ating pamumuhay. Hindi natin nakagawian ang tinatawag na New Normal Education. Ako rin po mismo ay nagkaroon ng agam-agam noong una nating balangkasin ang pamamaraan ng ating paghahatid ng edukasyon sa mga batang ito. Alam kong hindi madali sa atin ang ating mga pinagdadaanan, sapagkat tayo ay sinubok ng isang pandemya na kung saan ay nagbago ang takbo ng ating pamumuhay. Hindi natin nakagawian ang tinatawag na New Normal Education. Ako rin po mismo ay nagkaroon ng agam-agam noong una nating balangkasin ang pamamaraan ng ating paghahatid ng edukasyon sa mga batang ito. Subalit sa pamamagitan ng ating pagkakaisa, alam ko na ito ay makakayanan natin at ngayon, araw na ito ay ating makakamit ang bunga ng ating pinaghirapan. Sa gitna ng mga pinagdadaanan natin, tignan natin ang positibo nitong dulot sa ating buhay. Nagkaroon tayo ng sapat na panahon upang mapalapit sa isa't isa, lalo na sa mga magulang at mag-aaral. Pandemya lang yan at Pilipino tayo, matatag at may paninindigan. Ang lahat ng mga yan ay malalampasan natin. Sa kabila ng lahat, naitawid natin ang taong panuruan 2020-2021 sa kadahilan ng pinagbuklod tayo ng iisang hangarin para sa matagumpay na edukasyon, hindi lamang sa mga magsisipagtapos ngayon, kundi sa mga susunod pang henerasyon. Naniniwala ako na lahat ng nangyayari sa atin ay may magandang kadahilanan at ating pang pagbubutihin o lalong patatatagin ang edukasyong may pandemya man o wala upang maihanda natin ang bawat batang umaasa sa ating matagumpay at matatag na edukasyon. Congratulations and good luck! Tungkulin ng bawat isa sa atin na sila ay gabayan para sa kanilang magandang kinabukasan.
Binabati ko kayong lahat, mga guro, mga magsisipagtapos, at higit sa lahat, mga magulang na handang-handang umagapay para kayo'y mabigyan ng magandang buhay sa hinaharap. I'd like to extend my congratulations to this unique batch of graduates and completers, the unique 21st century learners. In the history of Philippine education system, you are the first batch who finished their schooling using distance learning modality. You are the first batch of resilient learners who are able to conquer and triumph over a pandemic. Kudos to you all. In 2020, the world was surprised by the magnitude of disruption that the coronavirus or COVID-19 has created. Around 1.6 billion students in about 190 countries were affected by this pandemic because of the closing of schools. In the Philippines, by the end of the school year in April 2020, school completers and graduates were uncertain whether they will be having closing ceremonies or not. Some schools postponed their graduation in the hope that face-to-face will be permitted at a later date. Some conducted their first virtual graduation ceremonies. Still, some were not able to conduct any closing ceremony at all. But now, you are fortunate. You could be considered more fortunate than your peers of last year. At least, you are certain that your graduation will be held. Yun nga lang, it was held virtually. Still, it is a novel experience. It is something new. And it is a mark of you being the forerunners of a new generation of learners. The last year of your schooling had also been besieged with uncertainties. Before we started our school year, questions abound. Can we do it physically? How should we set up our classrooms? How many could be accommodated in a room? How do we design our learning facilities? Or should we do it remotely? If remotely, how are we going to do it? Can the students be reached at home? Or can the students be reached online? But does everyone have the capability to do it? What can we use to deliver learning? Can our teachers do it? Will the learners accept this kind of situation? Or should we just postpone schooling? These are questions that have been paramount in the minds of all educators after the graduation of Batch 2020. Luckily, we have a very brave Secretary of Education. Secretary Liling Briones, as we fondly call her, staunchly took a stand. She urged the President to let us open schools. She argued that learning cannot be postponed. Learning should continue in whatever way possible. She assured the President and the IATF that we in the education sector can give it a go. That we can make learning continue despite the distance. DepEd devised its learning continuity plan. The resolve to continue reaching out to students and to facilitate learning is strong. Every regional offices, every school divisions, every schools were made to design their own learning continuity plans. We were asked to cater our learning deliveries to the context of our own service areas. Every public and private schools surveyed their own clienteles and came up with their specific plans to make learning continue. As its response to the shortened time
into the new context, DepEd compressed the prescribed learning competencies and came up with the most essential learning competencies, or what we all call MELC. These are the competencies that are considered indispensable in the teaching-learning process to building skills to equip learners for subsequent grade levels and ultimately for lifelong learning. Secondly, DepEd explored varying modalities of learning delivery. Through a quick survey, parents and students and other stakeholders' opinions and preferences were considered. The different alternative modes of learning deliveries were implemented according to the context of the community, the learners, and the teachers. New ways of learning delivery came into being. Suddenly, synchronous and asynchronous become bywords for online learning delivery. Parents and lolas and lolos were now talking about printed modules. Even younger children are now learning with their elder sisters and brothers through DepEd TV and radio educational programs. Your school has been issued a certificate of compliance on the use of online and modular distance learning for school year 2020-2021. Thus, your classes had been conducted remotely. Students accomplished your school requirements and learned new knowledge and skills guided by the teachers, but in the comfort of your own homes. There was no need for you to rise up early and put on your uniforms and travel to school. You can answer your school activities and accomplish requirements synchronously or asynchronously. You can even ask anyone at home to help you with your assignments, or you can contact your friends virtually to collaborate with your projects anytime. Learning has become more fluid. It has become more flexible and limitless. We must admit, though, that face-to-face interaction between teachers and students, along with vibrant and healthy debates among peers within the classroom and even outside, are integral to quality learning. However, the pandemic has confined us all in our homes. Our desire to keep everyone safe from infection has prevented us from pursuing face-to-face interactions. This crisis, however, has pointed to us to new directions in pursuing learning. It is not just face-to-face, but this crisis has brought to us into exploring new approaches for delivering quality education. It has given us opportunities to experiment on new approaches, to connect with other experts, to leverage with communities, share knowledge and expertise, and open up new opportunities for everyone. Education is not just a process of gaining information. Education is learning to live meaningfully. Education is equipping oneself with the means to help society continue to exist. Education helps us to acquire knowledge, skills, values, and attitudes to make informed decisions and to lead meaningful lives and become active contributor to the development of the country and the preservation of the world we live in. Education can continue, whether it is distant or remote. Some say that online learning or the other forms of distance learning modality has been a suboptimal substitute for the more active face-to-face modality. Some question the quality of education being offered remotely during this time of pandemic. Nevertheless, we argue that every modality has its own strengths and weaknesses.
And as resilient propagators of learning, we proclaim that we thrive in whatever situation we are put into. We can always make the most of any opportunity given to us. Distance learning enabled us to strengthen students' attitudes towards learning. It exposed students to varied situations that made them more independent in looking for knowledge. Online courses offered them a wider avenue from which to look for information, and the independence offered them more opportunities to interact with others and find new interests of deeper understanding of a given subject matter. It developed among students the skills of self-regulation and time management. Students have become more independent learners. They have been made aware of the need to respect others and the need to guard their own privacies. But throughout this school year, when distance learning is the only modality that is available to us, there is one highly influential group that has contributed actively towards achieving quality education. These are the parents and relatives who have been the teacher's substitutes at home. Their active support and their modeling of positive attitude toward learning has been the key towards making all this possible. Our deepest gratitude and salute to you all. With the support of the families and the communities, schools are able to hone the students' skills to become better, to think as a member of a larger community, to think not just for himself, but also for others. Students learn that they are not the center of the universe and that they have to contribute, to participate, to collaborate, so we can make this world a better one and a safer one. COVID-19 is a test of our resiliency, a test of our ability to survive, and a test of our strength as a community. As graduates and completers of this first ever purely distance learning experience, you are a survivor. You passed the test. You graduated with flying colors. You are the proof that learning can continue despite any challenges. Mabuhay po kayong lahat. Ad maiorem Dei gloriam in cui hominum salutem. For the greater glory of God and the salvation of humanity. Malugod na pagbati sa lahat. Ang school year 2020-2021 ay hitik sa mga bagong karanasan para sa ating lahat sa Department of Education na dulot ng pandemyang sanhi ng COVID-19. Naging malaking hamon sa mga guro ang pagtuturo dahil sa mapanganib ang pagsasagawa ng face-to-face na klase. Gayon din sa mga magulang na tumayong gabay sa pag-aaral sa loob ng tahanan at lalong higit na sa mga mag-aaral na nagsunog ng kilay upang sagutan ang inyong module. Tunay na naging mapanghamon ang nagdaang school year para sa ating lahat na nagsanib puwersa sa hangaring maipagpatuloy ang pagtuturo at pagkatuto ng mga kabataan. Sa aking palagay, naging matagumpay tayo sa layuning maipagpatuloy ang edukasyon kahit pa maraming balakid tayong hinarap sa kagustuhang maitawid ang pag-aaral at maipagpatuloy ang pagkatuto sa loob ng tahanan. Natunghayan natin ang pagkakaisa at pagtutulungan ng mga guro at magulang upang masiguro na sapat at wastong kaalaman at kakayahan ang mapupulot ninyo sa pagsagot ng mga module at pagsasagawa ng mga performance sa paraang virtual. Kaya naman,
Angkop ang tema ng pagtatapos ngayong taon na kalidad ng edukasyon lalong patatagin sa gitna ng pandemya. Batay sa mapanghamong karanasan nating lahat. Napatunayan natin na sa pagtutulungan ay makakamit ang layunin na maitaguyod ang pagkakaroon ng kalidad na edukasyon sa bagong normal. Kay daming bago at katangi-tanging nakamit at nagawa ng mga bagay na marahil ay ngayon lang natin na isagawa. Ito ang dapat nating ipagdiwang, ipagmalaki at ibahagi sa mga darating na henerasyon. Para sa mga magsisipagtapos at susulong sa mas mataas na antas ng edukasyon, hangad ko na marami kayong mga natutunang impormasyon na linang nakakayahan at talento. Maliban dyan, inaasam ko na maraming magagandang karanasan at kakayahan kayong babaunin sa inyong pagtatapos. Hindi man naging madali ang pagsabay sa agos ng mga hamon dulot ng makabagong normal, hangad ko na sasalubungin ninyo ng may tiwala sa sarili at sapat na kakayahan ang mga hamon ng nagbabagong panahon. Ang inyong mga bagong natutunan, maging impormasyon man o kakayahan, ay magsilbi nawang inspirasyon upang patuloy kayong maging sabik sa pagkatuto at uhaw sa kaalaman tungo sa pagkakamit ng kalidad na edukasyon sa kinabukasan. Naway, patuloy kayong tumubo at lumago hanggang sa makamit ninyo ang inyong minimithiing ambisyon at pangarap sa buhay. Hangad ko na lagi ninyong isaisip, isapuso at isabuhay ang mga mabubuting asal na ibinahagi at itinuro ng inyong alma mater. Gayon din naman, binabati ko ang mga guro at namumuno ng paaralan sa kanilang dedikasyon na maitawid at maipagpatuloy ang pag-aaral ng bawat batang Calabarzon sa gitna ng mga pakikibagay at sakripisyong kanilang hinarap upang magampanan ang kanilang mga tungkulin. Pinapatunayan lamang nito na bawat guro at pinuno ng paaralan ay may taglay na kakayahan at pagmamahal sa kanilang mga mag-aaral. Magbago man ang panahon, handa silang maglingkod sa kabila ng panganib at limitasyong dulot ng pandemya. Mabuhay kayo, mga masisipag na guro. Pinasasalamatan ko rin ang lahat ng mga stakeholder, kasama ang mga magulang na walang sawang gumagabay, nagtataguyod at tumatangkilik sa mga programa at gawain ng DepEd. Sa mga magulang na nagsilbing guro sa kanilang mga anak ngayong panahon ng pandemya, saludo po kami at humahanga sa inyong sakripisyo at pagtsatsaga na gampanan ang pagiging unang guro sa inyong mga anak. Gayon din sa mga pinuno ng lokal na pamahalaan sa kanilang bukas palad na pagbibigay ng tulong at pag-aambag ng ayuda sa oras ng pangangailangan ng ating mga paaralan at mga mag-aaral. Buong pusong pasasalamat sa inyo. Pasasalamat din ang aking pinaaabot sa lahat ng pribadong kumpanya at mga individual na laging handa sa pag-aabot ng tulong, maliit man o malaki. Amin itong tinatangkilik at pinahahalagahan. Pakinggan po natin ang gurong tagapayo ng Kinder, Ginang Teresa C. Zenarosa, para sa pagpapakilala, ang ating Pangulong Guro 3, Ginoong John I. Domingo, para sa pagpapatunay, ang ating tagamasid Pampurok, Dr. Rosemary V. Magnaye, para sa pagsusulit, at ang tagapamanihala ng mga paaralan sa lungsod ng Calamba, Madam Susan D.L. Oribiana, para sa pagtitibay sa mga batang nakapasa sa curriculum ng Kinder. Pangulong Guro 3 ng Kayanlog Elementary School. Malugod ko pong ipinakikilala sa inyo ang 58 batang lalaki at 68 batang babae na may kabuuang bilang 126 na nakapasa sa aming itinakdang pagsusulit sa curriculum ng kindergarten. Maraming salamat po. Dr. Rosemary V. Magnaye, tagamasid Pampurok ng Cluster 9. Malugod ko pong pinapatunayan sa inyo ang mga batang tatawid buhat sa kurikulum pang kindergarten
na ayon sa pagpapakilala ng kanilang gurong tagapayo ay maluwalhating nakasunod sa kurikulum pang-kindergarten na itinakda ng Kagawaran ng Edukasyon sangay ng lungsod ng Calamba. Hinihiling ko po sa inyong isulit sa tagapamanihala ng sangay ng lungsod ng Calamba. Gurong tagapayo at pagpapatunay ng kanilang punong guro na sila ay maluwalhating nakasulit sa mga kinakailangan para sa kurikulum ng kindergarten na itinakda ng Kagawaran ng Edukasyon. Hinihiling ko po na pagtibayin ninyo ang kanilang pagtawid patungong baitang isa ngayong taong panuruan 2020-2021. Sa bisa ng kapangyarihang iginawad sa akin ng Kagawaran ng Edukasyon, bilang tagapamanihala ng mga paaralan sa lungsod ng Calamba at sa kahilingan ng inyong tagamasid Pampurok, pinagtitibay ko ang inyong pagtawid mula sa kurikulum ng kindergarten na itinadhana ng Kagawaran ng Edukasyon patungo sa kurikulum ng elementarya ngayong panuruang taong 2020 at 2021. Maaari na ninyong tanggapin ang sertipiko ng inyong pagtawid. Binabati ko kayong lahat. Maraming salamat po. Ngayon po naman ay ating pakinggan ang mga gurong tagapayo ng Kinder. Ginang Teresa C. Senarosa at Binibining Switzel Brusa para sa paggawad ng sertipiko ng mga batang nakapasa sa Kinder curriculum. Kinder Daffodils Boys. Abada Mamalayan, Luhan, Maulon, Kim Elijah, Lola, Pierre, Errol, Nico, Ezekiel, Nico, Jan, Matthew, Max, Mark Gerson, Luga,
Apolinar Jimea May G. Virgino May Peter Nicara B. Abelangio Pantion Diane M. Krista Myrtle Diane San Marian F. Paul F. Acuba
Marso pa rin tayo magkakasamang ipinagdiriwang ang mahalagang araw ng ating mga anak, ang pagtawid sa sunod na baitang. Lubos po kaming nagpapasalamat sa inyong mga magulang sa walang sawang paggabay at pagtuturo sa inyong mga anak. Maraming salamat. Sa ngalan ng paaralang elementarya ng Kayanlog, kami po ay taus-pusong bumabati at nagpapasalamat sa mga nagsipagtapos, sa mga magulang, at sa mga nakiisa at sumaksi sa ikalawang virtual moving up ceremony ng paaralang elementarya ng Kayanlog para sa taong panuruang 2020 hanggang 2021. At dito na po nagtatapos ang ating palatuntunan. Muli, ako po si Ginoong Jan Louie Landay, At ako naman po si Ginang Jocelyn Travella, Guro ng Palatuntunan. Maraming salamat po sa inyong lahat.